Kaya nga ka nagkaling ka nga tamang ni Balot. Ay na amang ko. Ay di ka man nakabinanan na ng tagibig mo. Ito batong tinangkil tayo di agos muna. Ay awalan. Dati amang may gagararami di pansot ka na pansit di apunan. Ay danong. Tanong! Ikandang tanong! Tanong! Tundong tanong! Animal ka malabawa. Kirmos mal. Namparang. Tanong ko na yung kumamad, turay mo ko kumano, awan tidak po din na alam ni turay ka rin tanong kas dyan. Alay, pumpot pa ni Amang Sige, Kalakay. pumput ka ni Amang nga. Ay, Amang ko! Ay, Bangking! Ay, Amang! Ay, Bangking! Ay, Amang ko, Bangking! Ay, Amang! Ay, Bangking! Ay, Bangking! Ay, Bangking! Hoy! Namin ano ka tinirito rin, bangking lang ka! Abay kami ka tinitir ka nga tinitir talungod ko Bangking ti palayaw na. Ipupunta! Sige, pupunta. Sige, pupunta yaw. Basta ingay. Kunana kami dilakay. Kunana. No, boleh ka taga-musap. Bunam. Kunana dilakay bago mamatay. Ako rin kunana kami dilakay bago mamatay. Amin nga kaya na kansyon. Ipatuktok ka. Nung sakbay tayo kumpon isuna. Aglualo tayo pa. Ay, lalwat tayaw. Ako, may ito si tatay. Kagdakan na kay tingkiwar ng pansay kung may kaglualaw. Ana, sinalagtang! Si tataglualaw? Wow. Sige, ipuan mo. Sige, okay na taga ni Apo. Aglualo tayo.